We're on our way home from our shopping. Girls, day out. Yes. Kapa kayo nga mo ang driver o. Tayo imong Mazda. Nagkabit tayo pang mas. School na ba yan? School zone. We're having fun. Yes, we're having fun. One nice kaayo, maganda ang araw. Ang araw ay lumabas na. Lumabas sa kalye. Lumabas na ang araw. Kasi nung kami ay Umalis. on our way, umalis Ang patungong lamig. store, ang lamig, kaya naka-jacket kami at naka-sweater siya. Ngayon, sobrang init. Pero ngayon, pinapawisan na kami. Init kayo. Pagka-init shoot sa Init, kalimutan. yeah, init kayo pa. Init. Laag ang mga Oh, bisna. summer, spring na happy diri sa amo ang kuan, Lugar. amo ang bukid. Sa bukid namong. Nang laag, way paniod to. Mapa kayo. Asa tungin mo dahil balay. Di na katulto, way paniod to. Sino katulto? Gwapa kayong driver, oh. Wapa ibang Oh, sak. sexy kayo, new hair, new look. Murag 10 years younger. 10 years younger. Oo. Pakita sa tayo. Si Lola, oh, taas ang buhok. Wapag hapon. Si ate, gwapa kaayo, oh. Salamat kayo, Day, ha, sa Sige, pag-drive. salamat sa- Driver, salamat. Uy, over ni, uy. Salamat sa kuan, sa libreng sakay. Mauna ning resulta sa mga nag-shopping. Walay Walay paniod to. Gipanggutan mo sa narasa, alas 3. Nakalimot. Pass mo, bahala na, basta maka-shopping. Tungod sa sale, nakalimot og paniud to. Gipas mo na ni Pass mo. Pass mo pa dahil. Sige ra ka panagsara man mo ba? Guys, we're shopping here in Charlotte Russe. We were trying some. We thought that they're already closed, but they just opened up. Yeah, it's Wednesday. Yes, it's Wednesday. It's gala time for Filipina. Yes. Shopping, shopping, window shopping. Tayo
Mag-uniform na sa nilig ulit na po. Yeah, twinings mo dahil twinings. Yeah, medium siya. Tama, medium ulit tayo tanawa. Yeah. Ako yellow. Ako tae. Ano sa size yung tiin? Size kinidya basta kuan. Pero kung close 6 gid ako sukod. Kung magaling small. Namin ni siya mag spaghetti ba? Oo, spaghetti. Oo, spaghetti sleeveless na. Kaya kanya ka na black or white. Shopping. Shopping galon. Ang bayan ko siya dahil? No? Oo, ang bayan dahil. Ha? Dili ba matabunan yun? Ah, oo, kanang papatugong. Yung papatugong sa ano? Sa Rainbow? Sa'yo naman eh. See? Original price ko dahil kaysa bread.
Day, ang atong lako ang lamig isa nga luto. Ha? Segara naman Day, yung sana naman dito. Kani dai kay Vietnam, si Bangladesh. Dili mo yun. Sige na, magana siya. Pang kapoy ni oy sa among laag. Kapoy sila ang Sige shopping kahuway kay. Sige. Lisod ning makapanagsara ta mo shopping. Ha? Pakita ang beauty, makita Sige lang. diba? Kasi Diba? Short, dakpon ta. short hair, don't hair. Kapoy na may manguli na meron taon. Shopping. Shopping pa more. Kita ang ano dai. Oh, shopping. Naka-discount. Oh, shopping na mo. Shopping bag. Ano mo shopping? Shopping. Daghan na mong nadala. Puno na na among shopping bag. Shopping, H&M. Charlotte Russe. And rainbow. And Burlington. With love. Shopping, gala-gala pa more. Ipang kapoy, among mga tiil. As in. Nice yung mong shoes dai. Bastang I sapatos. bet your shoes is, I think your feet is just fine. Wala lang sakit imong feet. Wala.